Yan guys. Mag-away. Yan, nag-aaway na silang dalawa oh. Caterpillar. Ayan, caterpillar oh. Ayan, nakakatakot yung tsura guys. Ayan, lalaki guys. Ayan. Mga ilang days yan bago maging ilang days yan bago Ano po? Isang linggo. Oh, so 1 week guys. Maging ano na siya, butterfly. Ayan, ang cute ng mga mukha nila guys. Actually, nakakatakot sila. Ew. Ayan guys. So, 1 week daw aantayin para maging butterfly sila. Ayan, nakakit na. Hindi mo ako mapawak ng ganyan. Nakakatakot. Takot ako sa ano, sa uod. Takot ako sa uod. Ayan, nakakit na siya. Ayan guys. Ito guys, ang dami nila. Bali 5 siya. Sa ano ba yung halaman nyo? Hindi po ito. Saan? Nakita ko lang po sa kalsada, tapos tinuro po sa akin. Ah, sa kalsada lang siya. Yun, Tas, mga bilog na po na ano. Mga... sa mga ganito pala yung mga kinakain nila. Na ano siya, nagapang. Nakakatakot tignan. Malaki yan siya guys. Mukhang maliit lang tignan. Pero malaki po yan. Ayan. Ha? Ay, yun lang. Kanina pa ako dito. Nagtatago yung iba. Ay, may maliit din guys, oh. Ayan, maliit siya. Ayan. Ah, nahulog na siya. Kunin mo. Ayan guys. Mag-away. Ayan, nag-aaway na silang dalawa, oh. Ayan guys. Ang cute niya. Nag-aaway sila eh. Parang umano siya. Ay, buntis! Nanganak ba? Labas no? Nanganak? Ayun, wala labas na. Ang ano yung lalabas? Ayun po, hinihigit. Ano yun? Yung ganito rin. Ilalabas din niya yung kasing mukha niya. Oh. So, puntay mukha ko dyan. Nakakatakot yan eh. Guys, nanganganak siya guys. Baby! Ano, hindi na, ako na. Parang ito yung nakakalite. Parang yung paa niya. Ay, tingi! Ako na lang to. Yung maliit, bibigay ko nga kay Lala. Ayan guys, oh. Akin na lang tumataba. Ayan guys, buntis tong isa guys. Ganyan mo nga be, ganyan mo nga be. Apre, ako niya mataba dyan. Lalaki. Eh,
Iba po yung pinakamaliit. Blue. Saan mo lang niya nakita? Doon sa may tahe, sa inyo. Yung sa gilid. Tagapang na naman siya, guys. Pagapangin mo yung isa para lumabas. Para lumabas yung ano. Ayan. Nakain siya. Giniwas niya. Ala, yun na yung baby! Ayan, guys. Ayun o, yung line. Dalawa. Kilala yan eh. niya, T-line. Ha? Anong pinipicturan niyo? Hindi, nagbablog. Tol, kaya ko na to. Wala si Mac. Eh, di lipat mo nga dito, be. Para kita. Sa'yo? Hindi. Cute niya lang. Yay! Ayan, guys. Testing ko lang kaya ko. Ala, bilis tumakbo. Kasi sa kabila, guys. So, ayan. Ay, nakalite. Tulog na. Ito, mabilis silang natakbo. Kaya nakakiliti daw yung paa nila. Yan yung paa nila. Ulo! Natutuwa ba yun? Mayroon pa yun. Ayan, guys. Tingnan mo yung paa nila. Ako ay po. Ayan, paa nila. Ang cute. Yan, guys. Balik natin. Kape. Ang kiliti nga eh. Kasi naglalakad sila. Tapos yung may paa silang apat. Alo, Doy! Dapat ka, Doy? Nakit. Oo. Nakit na. Mamaya, mahulog na naman yan. Wala, nakakita ako. Ito yung isa, guys. Dito na, wala, nanghihina na. Tago natin ito, Nika. Oh, saan nalabas dyan? Saan yung nalabas dyan? Akin na. Ako na magkatago. Ano, nasa na yung baby? Ayaw natin pa. Ayaw na yun. Kaya na siya, guys. Ang bilis. Nagaya mo. Ayaw na siya! Mahulog na! Jul, mahulog na, Jul. Natin. Ayan, ayan ulit. Testing ko lang ako. Kunin mo nga yung mataba. Yan, siyempre. Ano be? Taba niya, guys, oh. Ayan, sobrang taba. Ayan, sobrang taba, guys. Nakakiliti daw kasi yung paa niya. Asa na yun naman? Wala na yan. Oh, lagyan mo din. Hawak natin. Ala! Yung butterfly, ah. Ang Makati, yung may mga balahibo-lahibo. Ala, may ihi yan. Makati. Guys, napansin niyo yung basa? Ihi nila yan, eh. Ayan, guys. May parang basa. Kape na. Yan, parang basa, guys. Ihi nila yan, eh. Ayan, guys. Parang ihi nila yan. Kita ba? Ayan, guys, nanahimik siya kasi nga buntis. Yung isang paa. Ayan, buntis siya, kawawa. Ito po yung nakita namin sa daan. Di kaya patay na siya? Buhay pa. Boy, pabayaan mo lang. Nilalabas niya po. Tinan mo, nag-ano yung balat. Kawawa nga siya, eh. Ang hirap naman talaga. Sabi niya. Ayun yung isa, guys, sa taas. Ang hirap niya. Sa anak ko. Taba. Ito ang taba, guys, oh. Ang taba, oh. Nangihina na. Ito kasi buntis. Buntis
guys, ito. Ano pinapatungan? Napatungan.